Kabalenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo sa The Clouds Bar. So napakaganda ng view guys, 360 view yung makikita mo dito sa The Clouds Bar. Located siya dito sa Balibago, Angeles City, Pampanga. So dito mismo sa One Euphoria Residences. So kung gusto nyo nga malaman kung paano siya puntahan, so samahan nyo ako guys at alamin kung paano pumunta dito sa The Clouds Bar. Tara! For today's video guys, pupuntahan natin yung The Cloud Bar dito sa Angeles City, Pampanga. So dito ako nadaan kasi galing ako ng perimeter. So galing ako Mabalakad naman ako sa may SF Clark. So yung pinaka landmark natin kung gusto nyo pumunta sa may The Cloud Bar sa taas ng One Euphoria Hotel dito sa Balibago, Angeles City. So pinakaunang landmark guys, dapat dito kayo sa Astro and then punta kayo ng Pabalibago. Sa may Balibago guys, yung pinaka landmark naman, hanapin natin yung Johnny's Supermarket I think, and then katabi ng Converge. Yun yung pinaka landmark. So papasokan natin yung kantok yun and then hanapin natin yung One Euphoria Hotel. So sakay tayo ng elevator papunta sa taas or sa roof deck ng mismong hotel. So doon makikita natin yung The Cloud Bar, isa sa mga pinakamataas na roof deck bar dito sa Angeles City, Pampanga. So I'm so excited kasi syempre masarap pag chill, lalo na ngayon na medyo malamig yung panahon. So yan, hanapin natin yung Johnny's Supermarket muna and then yung Converge, then pasukin natin yung kanto. So ito lang guys, no? Magmula dun sa Astro, wala man 1 minute, andito na tayo sa kanto. So papasukan natin itong kanto. Ayan, pinaka landmark, Johnny's Supermarket and then syempre yung Converge. And then tingin-tingin na lang tayo dito sa side. So hanapin natin yung One Euphoria Hotel. So pagpasok yun ng kanto guys, eto na siya, One Euphoria Hotel. So sa pinakataas yun, nakikita ko na napakaraming chain lights. So for sure napakaganda ng ambience doon guys. Pagdating natin doon, yun, nabulin natin yung liwanag para maipakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda sa pinaka roof deck. And then so kakaliwa tayo. So yan, One Euphoria Hotel. Hanap muna tayo ng parkingan guys. So yan, kung makikita nyo sa pinakaharapan, The Clouds Bar Diner in the Sky, opening soon. So nag-grand opening siya kahapon, December 18, 2021. So ngayon check natin guys sa pinakataas. Park muna tayo. Dito na lang natin siya i-park. So yun mga Balen, no, nakapag-park na tayo. So hanapin na lang natin yung pinaka-entrance nila. So sobrang lapit lang guys. Pag mula dun sa pinaka-ilalim, pag mula dun sa kanto ng Johnny's at ng Converge, so nasa 2 minutes lang siguro, 2 to 3 minutes nandito ka na. So ito guys, sa pinaka-harapan, hanapin natin yung pinaka-elevator. Para may 2 hours. Pakita lang sa church upper deck. Sige. Cloud Bar ba siya? Opo. Yes po. So yun. Ilang floor ba to sir? 19 po. 19. Yun. Yun ako ba yan? 19th floor. Itong One Euphoria Hotel dito sa Angeles City, Pampanga. So sa upper deck tayo. Right. Yung kabalen, nandito na tayo sa upper deck. Dito sir. So yun kabalen, ganun lang naman kasimpleng puntahan nitong The Cloud Bar. So nandito na nga tayo sa pinaka upper deck. So check natin guys kung ano ba yung pinaka view nila dito sa The Cloud Bar. So bungad mo pa lang guys, makikita mo na dito sa full glass nila. Yan ang Mount Arayat. So pag-akyat mo dito, ayan guys,
Napakaganda ng view. Wow. So yan, napakarami na nilang customer. Dito sa kabilang side guys, makikita nyo itong the SM City Clark, and then syempre yung Clark Pampanga. Then dito, kabilang bahagi ng Angeles City Pampanga, and then syempre sa kabilang side na doon makikita mo rin yung Angeles City, and then syempre yung Mount Arayat. Nag-open si The Clouds Bar guys ng 6 AM until 1 AM. So napakaaba ng oras ng operating hours nila. So kung gusto nyo mag-breakfast guys dito sa The Clouds Bar, pwede 6 AM open na sila. Ang sarap kumain for sure, no, kabaling, kasi napakaganda ng view, tapos dito ka magbe-breakfast. So perfect na perfect. And then gabi guys, kung gusto nyo namang mag-hangout, mag-chill at mag-relax, siguradong marerelax kayo dito sa The Clouds Bar kapag gabi na. And then syempre napakaganda ng ambience, kasi kikita nyo dun sa mismong harap ng The Clouds Bar is napakaraming chain lights na siguradong magbibigay ng magandang ambience sa pinaka place. Sa mga kabalen po dyan, visit po kayo dito sa The Clouds Bar. Maganda po yung place, oh. Nakaka-refresh. Mawala yung stress nyo dito guys, punta lang kayo. Ito na rin kabalen yung designated smoking area dito sa The Clouds Bar. So syempre doon napakaraming tao. Kung nahilang kayong mag-smoke, so sa kabilang side dito na kayo pwedeng mag-smoke guys. So later papakita ko sa inyo kung ano yung pinipare na food sa atin, and then syempre yung signature drinks ng The Clouds Bar. Mamaya guys, no, papakita ko sa inyo kung anong itsura nung yung 360 view nila dito kapag gabi na. So for sure napakaganda ng pinaka view, and then syempre makikita natin yung city lights ng Angeles City, and then yung Clark Pampanga. So yun kabalen, habang inihintay natin yung foods na prepare nila sa atin dito sa The Clouds Bar. So check muna natin guys yung pinaka view itong Clouds Bar, yung 360 view niya kapag gabi. Ito yung isang side ng The Clouds Bar guys. So dito makikita mo yung view ng Clark Pampanga. So ito yung SM City Clark. Usog ka lang dun guys, makikita mo na yung pinaka Clark Pampanga. Napakaganda ng view guys. Ito yung makikita nyo kapag gabi dito sa The Clouds Bar, dito sa Balibago, Angeles City, Pampanga. Makikita nyo guys yan, no? City lights ng Angeles City, Pampanga. So kung gusto mo lang mag-chill, pwedeng pwede dito guys. Kung gusto mo lang magtanggal ng stress, so, kahit ikaw mag-isa, pwedeng pwede. Ang ganda ng pinaka view guys, lalo na kaninang umaga, kitang kita yung Mount Arayat. Super ganda guys. Ito na nga kabalen, yung mga pinipare na foods ng The Clouds Bar dito sa Angeles City, Pampanga. So meron silang Clouds appetizer, chicken pesto pasta, and then syempre yung pinaka-prop natin, Java chips, and then syempre nag-prepare din sila ng steak para sa atin. So titikman na natin sila, samahan nyo ako. Sa mismong Clouds appetizer nila, makikita nyo napakaraming mga fruits, and then syempre yung drinks nila. So ito yung Blue Sky, and then dito yung Pink Lady.
So meron din siyang kasamang mga finger foods like itong french fries. So meron siyang nuggets. And then syempre sa fruits naman meron siyang pakwan. And then ito yung ubas and then kiwi. And then syempre meron din siyang mangga. Kaya kain na tayo. So una kong titikman itong pinaka-stick ng The Clouds Bar. Yun ako pala kakatapos lang natin tikman yung mismong steak ng The Clouds Bar. So pag nag-order kayo ng mismong steak nila guys, may kasama na siyang salad and then syempre yung mashed potato. So bago po titikman itong chicken pesto pasta nila, so tikman muna natin yung drinks nila. So ito yung Pink Lady. Actually no kabalin, sarap sana mag-chill nga dito sa mismong The Clouds Bar. Kaso ngayon dahil alert level 3 tayo, so bawal yung liquor until January 31. So ngayon guys, meron naman silang available na drinks na pwedeng orderan. Siyempre masarap yung foods nila. Natin titikman itong chicken pesto pasta nila guys. Ito siya. Kabalin, kakatapos lang natin tikman itong chicken pesto pasta nila. So napakasarap and then syempre napaka-creamy ng pesto pasta nila guys. And kanina nga titikman ko na rin itong Clouds appetizer and then syempre nag-offer din sila ng mga props. So yung flavor na prefer sa atin itong Japa chip. And kanina natikman ko na itong Pink Lady. So tikman muna natin itong Blue Sky. Cheers! Perfect no kabalin itong mismong cloud appetizer nila. So pang buong barkada talaga siya. And then kung marami kayo, buong pamilya, so pwede nyo orderin ito mismong cloud appetizer nila. So marami na nga siyang inclusion tulad nga sabi ko kanina. So may mga fruits and then syempre finger foods. And then may dalawa na siyang available na drinks. Ito yung Blue Sky and then yung Pink Lady. So ayun kabalin, inuulit ko, kung gusto nyo mag-breakfast dito sa The Clouds Bar, pwede guys. So nag-open sila 6 AM until 1 AM guys. So kung gusto nyo mag-hangout ng gabi na may magandang view, so pwede dito sa The Clouds Bar. Drink, dine and chill. Dito lang yan sa The Clouds Bar, Angeles City, Pampanga. So yun kabalin, kung medyo inhalamigan na kayo sa mismong labas, kasi talagang napakalamig ng panahon ngayon. So pwede kayong magstay dito sa mga high chair nila or dito sa mismong bar. So yun kabalin, no, hanggang dito na lang. So pasyal na kayo dito sa The Clouds Bar, dito sa One Euphoria Residences dito sa Balibago, Angeles City, Pampanga. So don't forget to subscribe
like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, no, huwag niyong kalimutang i-share itong vlog na to para malaman ng ibang kabalin natin dyan na merong ganito kagandang place dito sa Angeles City, Pampanga, na merong 360 view ng Angeles City and then ng Clark, Pampanga. So until our next vlog, peace out.